So kasama ko ngayon si Sis Mary Ann. Hi sis, salamat na nandito ka. Hi naman sa mga viewers ko sis. Sa mga viewers natin. Hi palangga. So mga palangga, kakain kami today. So yung hinanda ko is like ito. Meron akong spam, pancit canton at itlog. It's like parang parang Filipino breakfast, pero alam nyo, ang oras dito, yung oras dito is alas 4 na ng hapon. so hayaan nyo na. So, si Sis Mary Ann, ano ang hinanda mo, sis? Rice, egg, then dried fish. Oh, ang kasarap niyan. Uy, sayang ay. Sis, pahingin yan, be. Ayun, kakain na kami. So, magtsibugan na tayo, sis. Magkakamay kami. Magkakamay ako at si Sis Mary Ann din. Sayang, hindi makikita sa screen, no? Kamay-kamay. Yain. Ang lakas ko kumain. Promise. At saka, may itatanong ka, di ba? Meron akong tatanong, pero kakain muna ako kasi yung ano ko, ang alaga ko sa tiyan, sobrang nagagalit na. Gutom. Gutom, oy, gutom! Gusto. Ang sarap. Bulal. Ang sarap ng dried fish. Meron akong sasawan dito, sis. Sili, suka, at toyo. Oh my God, sarap nito. At saka asin. Wala, magkapareho tayo ng dipping dish. Iba, oy. Hala, ay, kakain muna kami mga palangga. Sana may mga kinakain din kayo dyan, ha? Kasi ayaw namin maggutom kayo. Nakain. Ang sarap ng ano mo, oh. Spam? Sarap. Sobrang sarap, sis. Mas lalong pinasarap yung kain ko kasi nandito ka. Ganito na lang tayo palagi ba? My God. Ang sarap kaya ng kain natin. Si Tommy ba, sis, kumakain ng Filipino food? Kumakain siya. Walang pili. Munggo, adobo, humba. Dried fish talaga ayaw niya. At saka yung okra. Ayaw niya ng okra. Ang sarap kaya ng okra. No. Ano? Oh my God, sis. May itlog ako nito pero it's well done kasi ayaw ko talaga ng runny egg. Maliit lang yung runny niya. Kasi luto yung sa labas talaga sa ano. Sa akin, well done talaga. So sis, can I start? Can I start asking you a question? O sige, start. Ask na. Alright. So, mga palangga, meron akong hinandaang question kay Sis Mary Ann. Alam ko na familiar kayo nito kasi itong mga question na to is I gathered this from Gandang Gabi Guys, yung Tonight with Boy Abunda. So, yung parang segment is guilty or not guilty and fast talk. So, yun. So, Sis Mary Ann, magtatanong ako sa'yo ng question. So, sa guilty or not guilty muna tayo. So, sabi nila doon kung ngingiti ka daw, guilty ka daw. Pero pag not guilty, poker face daw yung reaction ng face mo. So, yun. Okay. Wala kang reaction sa face mo. Hindi ka. So, yun. So, magtatanong ako sa iyo. Hanapin ko muna yung mga question. Subo muna tayo, be. Sarap. Sarap, sis. So, first question, Mary Ann. Guilty or not guilty? Natutulog ng hubot-hubad? Not guilty. Noon, sis, kami ni Tami, hubad. Pero dahil na sa ginaw na ngayon, basta pag winter na talaga, na dubli-dubli na yung suot. Ikaw, sis, answer mo din yun, sis. Oo. Mostly. Most of the time na hubot-hubad talaga. Easy to ano, ha? Easy to ano yan, sis? Easy to put-suot.
The second question. Parang alam ko na tong i-answer mo nito, sis. Ano yan? Guilty or not guilty? Naliligo pero hindi binabasa ang buhok. Guilty kapag pag meron. Kasi ako ganyan din eh. Hindi ko binabasa yung buhok ko pag naliligo ako minsan. Pangatlong question is tumakas sa magulang upang gumimik. Not guilty. Weh! Sure ka? Hindi ka ba tumakas dahil gusto mong disco? Tulad sa probinsya noon? Strict ko ang parents ko. Ano talaga sis noon, sis? Story ha? Noon, tumakas lang ako sa magulang ko kapag kasi kami sa simbahan, 'di ba? Sobrang sa simbahan yung bata pa ako. May mga practice, kanta-kanta, mag-gardening. Tatakas ako sis para hindi ka makaluto pagkain sa bahay. Punta ako simbahan. Ah! Tatakas kasi. Oh my God, Mary Ann. Pero sa simbahan man ang punta. Noon bata pa sis. So, guilty or not guilty, Mary Ann? Naranasan mo na ba ang mag-two-timer? Or sinabay ang dalawang jowa? Not guilty. Not guilty, sis. Pero naranasan mo na, sis, na ikaw yung yung boyfriend mo, tino-timer ka sa iba? 100% guilty. Nawa na yan, eh? Pero nagkasyuta ako sis na na pagkatapos ng isa, may isa. Ay, naku naman. Kasi yung hindi yung dalawa. Bakit pinagpalit ka? Sa ganda mo yan, sus? Dami sis, katrabaho pa. Noon sis, bata pa sis. Mga Pinoy ba? Anyway, pass na yan sis. So, okay na yan. Happy ka na sa life mo. Oo. So, next question. Humihilig ka ba? Sabi ni Tami, oo daw. Hala? Sis, hindi talaga ako maniwala, sis. Uy! Hindi ako maniwala, sis. Bakit, sis? Pero yung hilik daw na parang hangin lang lumabas ba? No? Yung hindi malakas. Yung parang, parang ganyan. Hindi. Puro man ang imong sis. Hindi ba yan? Ano ba yan? Yung parang, man ko, kumakain ako, ayaw, hindi ko. Ako, sabi ni Jan, hindi ako humihilig, pero I talk a lot in bed. Hala. Oh, sis. Hala ka. Ano ba to? Uy, bayarin! Oh my God! Diyos ko. Yeah, sabi ni Jan na, daw, I talk a lot in bed, and as in a lot, mostly talaga, every night. Hala. Kaya sis, wag mo akong pagtawanan, ha? Bakit nagtawanan naman kita? So, next question. Nangupit ng pera sa bag ng nanay mo noon. Ay, oo. Guilty si Miriam. Ako rin. Oo. Pero paminsan talaga sis, dahil walang pira kami noon, kadang mahirap talaga kami noon. So, walang pira yung parents ko. Ang kukupitin ko is yung mga pananim na talong, mga atsal. Pupunta ako sa farm namin bago pumunta sa eskwelahan at saka ibenta doon para may pang-resist. Ginawa yan ng ate ko. Hindi ko yan ginawa, pero ginawa yan ng ate ko noon. Oh my God. Yung pangalawa kong ate, yung second sister ko, oh my God. She's the black sheep in the family. And sa lahat ng may saging, di ba? Ano yung Tagalog sa sis? Sa whole bunch of saging? Anong sa puno? Oh, sa puno. Bininta niya yun. Kinat niya yun. Tapos, bininta niya. Talaga? Yung whole, talaga, sa saging. Talaga? Oo. Parang ako lang din. Nakakaloka. Ikaw, hindi mo nagawa yun? Hindi, sis. I'm a good girl. Mahirap kasi ang buhay. Pero nangupit, natry ko mangupit, natry ko mangupit ng pera sa mama ko, pero yun yung sabi mo na pupunta ka sa farm nyo at ibebenta yung mga nyo, hindi ko yan natry, pero nangupit talaga ako ng pera sa mama ko. Isang silo princess.
talong, katunga, at saka the other half is atsal. So, Mm-mm. yung mga atsal ng mama ko, ang lusog ba? Ang Hala, lusog. uy, ang sarap niyan, sis. Uy, sarap yan. Ihaw. Wala naman akong rice, oy. Nakulangan man ako. Come on, get some rice. Give me some, be. But I have a lot more rice. Parang katabi lang kita ba? Come on, Bigay. give more rice. So, next question is silusa ka ba, sis? Ay, oo. Gaano ka kasilusa? As in, sobra or tama lang? Noon kami ni Tami, as in yung pagtitipon namin mga 1 to 3 years, yung 3 years kami, grabe yung silos ko eh. As in grabe. May tumatawag. Another bill. Ang dami. No, kasi last week na sa September. So, yung mga bill, hala, Parehas tayo, sis. nagsipag, nagsipag, naghanap bitaw? Reminder. Reminder. Nagsinungaling para ma-impress si crush. Hindi ko na maalala, sis. Hindi ko na maalala. Ako, naranasan ko yan. hindi kami, pero crush na crush ko siya. Parang, siya yung Prince Charming sa school namin, pero hindi ako pinansin kasi maitim ako. Ala, ay, bakit naman, oy? Iwan ko sis, mahilig siya sa puti, pero wala. Ang ganda mo. Na. Pero siya hindi nagagandahan sis. Maganda yung kutis mo, sis. Na, may nagka-pimple na nga ako, pero I am thankful sa kutis ko. I'm happy with Morena skin talaga. Maganda. Bagay sa'yo talaga. Yung mukha mo, bagay lahat. Salamat. Pinataba mo yung puso ko sis. Ay, mataba na yan. Pinataba yan ni John. So next question is, nagpaasa sa isang lalaki. Paasa. Nagpaasa sa isang lalaki. I think guilty ako nung bata ako. Guilty. Noon, bata pa yung... Well, hindi ngayon ha. Oo. Noon. Oh, this is like based on our experience. Hindi ngayon, ano ba tayo? Meron na kaming mga asawa. So, we are good wife. So, yun. Guilty ako noon kasi may lalaki talagang gustong-gusto ako pero parang sinagot ko siya, pinaasa ko siya, and then umalis ako. Hala. Explain mo yan, sis. Explain mo yan, sis. Kasi noon, may boyfriend ako. Sinasaktan ako. Sinasaktan ako. And then, pag uwi ko sa bahay, sa parents ko, kasi palagi ako nasa Cebu. So, palagi ako nasa Cebu. And, pag di ba, sabi ko, may naisto na ano ko na to, na may boyfriend ako noon na sinasaktan ako, naghanap ng ibang girlfriend na kasama niya sa trabaho. Then, pag uwi ko sa amin, umuwi ako ng bakasyon, may kapitbahay kami, kap-edad ko lang, yun yung I think, 2 time ko na kaedad ko, na naging boyfriend ko. Kasi palagi akong, gusto ko yung mataas yung edad. Mm-hmm. So yun, nangligaw siya, sinagot ko, pag ilang week, iniwan ko, and yun, pinaasa ko. As in, nakikita ko talaga sis nga, na ano siya ba? Yung, na in love ba? So, sincere talaga yung lalaki sis sa panliligaw sa'yo noon? Oo, sincere. Iyak-iyak pa nga yun. Ganon. So, ayun, yun yung story ni Sis Mary Ann. Pinagsisihan mo ba sis na nagpaasa ka sa kanya? Parang, oo. Kasi yung pagbalik ko sa Cebu, text ng text at saka tawag ng tawag, iyak ng iyak. And then, magsisi ka talaga kasi kapag makita mo yung lalaki na parang umiiyak na, so parang nasaktan talaga. So, yun mga palangga. So, wag kayong magpaasa. Pero sis, may natutunan ka bang lesson sa pagpapaasa mo sa isang lalaki? Ang una ko talagang nasa isip ha, totoo to ha. Kasi itong mga lalaki mahilig maglaro. So yun, nasaktan ako yun ang ko balik. Pangbalik ko sa kanila. Pero natutunan ko na dapat talaga walang yung mga, kahit yung babae may magpapaasa, di ba? Dahil nasaktan. Hindi lang lalaki ang nagpapaasa, kundi babae din.
Oo, babae at saka lalaki kasi nasaktan talaga. Sorry na talaga. Oy guys, sorry guys. Pero alam nyo, okay man yung pagkaano namin, di ba? Pagbalik ko dun sa parents ko, okay man kami, may asawa na siya, ganun. May asawa at mga anak na, pero wala na, yun That's lang. good. That's good that he find a love himself. Yeah, he has kids, no one. Right. That's good, Sis Marianne. So, wag kayong magpaasa dyan, okay? Kasi nakakasakit kayo. Nakakasakit. At ako, nakakasakit din ako, pero mga bata kasi guys, bata pa Oo, ako. parang puppy love yun. So, yun. Parang wala pa kayo sa tamang pag-iisip. Sis, until now, sis, wala akong tamang pag-iisip. So, the next question. May nude pic ka ba sa cellphone mo? Wala. Wala. Nagtupis ko. Uy, to. So, hindi yan nude pic, hindi yung whole body talaga yung post na yun. Meron ka? Ikaw, meron No, na. wala sis. Alam na natin na ang paglalagay sa mga ganyan, hindi tama. Kasi alam nyo na yung technology natin, everyone can see it, So, just for your privacy. So, huwag kayong magtiwala sa cellphone nyo. Kahit kayo lang ang nakikita sa cellphone nyo, huwag kayong magtiwala. Mm-mm. Ikaw ang nangulit sa sexy time pero na-reject ka ni Tommy. Guilty or not guilty? Guilty, oy! Ay, naku, Lord. Niritik ako. Sabi pa niya, I'm too tired. Oh, I am guilty din kasi ako rin. Na-reject. I'm so tired. I'm not in the mood. Sabi ko, I'm not tired. So, kayo mga bata dyan, kasi nag-uusap kami sa mga ganyan. Kung ayaw nyo or sa mga taong ayaw nyo sa ganitong pag-uusap, you can skip the video. So, yun. Katuwaan na namin to ni Sis Mary Anna pag-uusap ng ganito. So, alam nyo naman siguro na sa ganitong guilty or not guilty, katuwaan lang. So, ayun sis, nanonood ng porn. Ako? Okay. Guilty ako noon sa Florida pa. Alam niyo guys, sa Florida pa ako guys. Grabe talaga ako noon. Story ko lang ha. Sabihin ko lang yung side ko bakit nanonood ako. Noon kasi pagdating ko dito, 'di ba sa Florida ako, may nakilala akong Pinay at saka wala talaga akong alam sa mga porno-porno na yon, wala talaga ako alam. Itong babaeng to, dahil sa asawa din niya, natuto siya. So, sinabihan niya ako sa site. So, yun, nanood kami. Katuwaan lang ba? Sabi gusto Tatlo? Oh, dili. Oy, kami lang babae ba? Babae. Kasi gusto ko kita. Ano ba yan? Pinanood lang. Pero so, you are curious? Oh, curious ako. Sabi niya, may site dun. So, yun, nakapanood ako ng matagal na, Florida pa ako, 10 years, nabaya ako dito. Guilty ako, ginoo ko, Lord. Guilty ako, duh. Nanonood ka, sis. Hindi ako makapaniwala, sis. Nanonood ako, guilty ako, Pero, sis, college time, alam nyo na yung mga kaklasa bakit ang signal? College time, nanonood kami, yun. Pero, parang pang-educational siya, pero depende yun sa individual kung gusto nyong gawin sa sarili nyo, kung ano. Pero yun, talaga, guilty ako noon, nanonood ako ng porn noon. Sis, may tanong ako, sis, pabalik. Oo, you can ask me question. Nagkaroon ka ba ng toy? Sis? Sex toy? Oh, no! No! Okay. Ano ikaw, sis? Malapit. Malapit, sure? As in, yung pagkakita namin ng asawa ko, yung first time talaga namin kita, palaboy-laboy kami sa Florida ba, pa-drive kasi, alam nyo naman, pag magkita, pa-drive, na may kami na nakita na, yung tindahan. Sex shop. Oo, may tindahan niya, may mga baing hubad-hubad. Dinala ako doon kasi wala kasi ako nakatry ng ganun. So, dinala ako, sus, ang dami. Ikaw na lang bahala mag-edit, sis. Ang dami, sus. Tinitignan ko, malapit na talaga. So yun, oh my God. Nung nakapunta ako sa Bulgaria, sobrang daming sex shop doon. Sobra.
As in? Oo, Grabe. sis. Sobrang dami, sis. Parang, ito, merong mga ganito, may ganito, may ganyan, may ganito. Hala ka? So, yun talaga. Gumawa ng 60 times sa loob ng sasakyan. Guilty or not guilty? Not guilty. Yeah. Never tried that one. And also, I'm nervous if I'm going to do that. I will be really not paying attention what we're doing. I probably pay attention around me what's Yeah. So, you don't enjoy it as much as you Yeah. do in bedroom. Yeah. But, are you curious to do it, sis? No, I think no, but I will probably try in the banana area. So katagingan na. Just ko. I'm just joking, guys. Yeah, not guilty. Never try to do that. Yeah. I think probably Jan do that, I think. But, you know, when they are young. Or yeah, even si Tommy, I think he does it. You know, Yeah. he did that before. I It's so think. different in a foreign country. Especially when they're kids, it's different. Yeah, they're like sneaking around. Pakinggan niyo yung magandang boses ni Sis Marianne. Wait, ano na salita ka pa dyan? Secret. Hi guys, how are you? I'm balik-baliking. Dito na siya. Ha? Ang diva queen, ang singing bee. Si Hebe. Right, mga palangga. So, itong segment na to is another fast talk sa Pilipinas ba? So, yung mga question is the same din. Ginather ko sa Gandang Gabi Bye, sa, ano ba yun? Tonight with Boy Abunda. So, yun, sis! Are you ready? So, first is bagoong or tuyo? Tuyo. Kapi or tsaa? Kapi. Instagram or Facebook? Facebook. Sweet or spicy? Spicy. Pera or pag-ibig? Pag-ibig. Balot or Pinoy? Balot or Pinoy. Ano yun ba yan? No, itlog! Bal- Hindi ka ba nakatry nun? Sa balot? Ato, yung Pinoy is parang wala pang chicken sa loob. Pinoy ako. Pinoy. Pinoy. So, one word to describe your basher. Good luck. Describe your first kiss. Soft. One word to describe yourself. Pitit. No, that's all. Wala pitit. Mas mahal mo o mas mahal ka? Mas mahal ako. Mang-iwan or iniwanan? Mang-iwan. Complete the sentence. Si Mary Ann ay... Pangit! Hindi naman. Ang ganda mo kaya. Pagkaing hindi mo mahindian. Hindi mahindian? Mm-mm. Kinilaw. Oh, sarap yan, sis. Kinilaw. Putian. Kailan ka pinakamaganda? Bagong ligo. Same. Mahaba or maikli? Gusto ko yung mahaba para touch talaga. Fame or fortune? Huh? Fame or fortune? Kasikatan or destiny? Parang ganyan. Fortune. Yeah. Sexiest part of Tommy's body? This is part of Tommy's body. I think his butt. Oh, his butt! Because it's nice and soft. Parang baby, sis. Oh, maganda. Loy, pasidyan niyo na yung kamay ko. Best time to have sex? Before bed. Before bed. Or you know what? Sometimes in the morning. Yeah. Morning. Lights on or lights off? Lights off, oy. Lights off. Chocolate or sex?
sex. Salamat sis. Salamat sa pag-answer ng mga questions ko. May mga katanungan ka ba sis para sa akin or wala? Meron. Ano sis? Kailan tayo magsigig mukbang ani wala record lang. Ingani lang Yeah, TV. ang sarap kaya sis. Ang sarap ng feeling mga palangga. Tingnan niyo oh. Bang! Ang lakas ko kumain, di ba? Hurutin mo, hurutin. Tapusin. See? Ang lakas ko kumain. So, yun mga palangga. Maraming salamat sis Anha. Maraming salamat talaga sa pag-collab sa akin. Tapos na? Ang Tapos na, hindi pa ako tapos. ano sis, may question ka ba sis? Kakain ka muna kasi mukbang ito, hindi pa katapos. So, may mag-question na lang ako sa'yo. Ikaw, lights off, lights on. Sabi ni Jan, lights on. So, lights on. Ano, chocolate or sex? 6, uy. I mean, wala na tong, parang kuni-kunihan. Kasi, married naman kami. So, ayun. Okay, next question for sa imo. Ano ba naman Para sa to, imo. sis? Uy, ang daming, sis? Bayarin? Okay, if you meet your ex somewhere in the mall, Mm. okay, and then he said, hi sis, hi Mia, and then makipag-usap siya sa'yo, anong gagawin mo? Kakausapin ko sis kasi as in wala akong na sa kanya, wala na. Well, first year, puppy love. Wala naman yung maraming experience. As in kiss lang talaga sa chicks. At So, saka kung kausapin mo siya, kasi wala kasi, at then si Jan andun, sabi ni Jan dong, let's go. What are you going to do? well, I will obey my husband. Ignore the What? ex. Hey, ignore the ex. Ignore the ex. Ay, nako kaloks. Tingnan niyo si Sisan, sus, ang ganda talaga, Uy, ginoo ko ka. Gihipa, luspad man niya, gihipa pa na, buing. Puso Yellow, daw. hipa. Yellow ba, hipa? Nagil. Anong kaganapan natin sa buhay dyan? Ang gaganapan sa buhay ko, ako lang mag-isa dito. Sobrang lungkot. Nagdrama! Oo, talaga. First time ko kasi na mag-isa talaga sa bahay namin. At alam nyo, bawat kilos ko talaga naririnig ko. Sobrang parang, oh my God, is this my life right now? Buti 1 week lang. Hindi forever. Can you imagine my life here without my husband? Yeah, it's hard. It's hard, hard. sis. Yeah, so Tommy, where are you? Ay, nagtatrabaho yung asawa ko. Oo, nagtatrabaho naman si Tommy. Hindi naman yun parang go out and to have drink. No, he is very hardworking person. Yeah, Tommy So, is not like that. Naiintindihan nyo naman siguro. Sarap na kinakain ni Sis Mia, guys. So ngayon, guys, habang kumakain si Sis Mia, ako muna yung magsasalita. Sis, ano yung masasabi mo sa issue ni Yuri, sis? Yun lang. May video ako doon. Tignan nyo na lang. Yeah, so I have a commentary thing over there. I'm sharing my thoughts. Meron akong mga... Sa akin lang yun. Sa akin yun. Nandun, uploaded na siya. So, tingnan nyo mga palangga. Promote pa more. Promote pa my channel more. Okay lang yun. Ay, ko, Lord. My God, sobrang busog ko na ba? Sige, tapusin. Masarap yan, sis, kapag sinagulan mo ng spam. Ikaon mo ng spam. Ikaon mo yan. Pinapataba mo lang ako, sis ba? Sige, sis. Masarap. Tignan kumain. Sige na. Ang sarap mo. Tanawa na ko na. Bisaya. Ay, ang sarap. Hindi ko na kaya, sis. Tignan ko na lang si Sis Mia, guys, kasi ang ganda. Uy. Hindi talaga ako maganda. Promise. Tignan mo yan. Ay, sup-sup amor. So pa more. Hala, nothing, ano yan, worth having comes easy. Yeah, I like thingy, like, parang mga quotation. I like reading quotations, sis. Kasi mahilig kasi ako magsulat. Mahilig ako magsulat ng mga quotes, sis. Talaga? Mahilig ako. Parang nakaka-inspire lang kasi. Lalo na pag
sometimes binabash ako. Parang nahuhugot ko talaga yon. Kaya ayun, nagsusulat ako ng mga quotes, mga... Yun ang mga palangga. Maraming salamat, Sis Ann. Sis Ann, gumanda ng lalo si Sis Ann. So, sis, salamat talaga. At mga palangga, I hope you enjoy this video. At mga palangga, please support her channel, mga palangga. Kasi si Sis Ann, alam nyo na, yung palagi kong sinasabi na si Sis Ann talaga yung nag-inspired sa akin na gumawa ng YouTube. Start in YouTube. So, mga palangga, support her channel, mga palangga. She's such a lovely woman. She's very kind. So, yun. Thank you, Sis Mia, sa time. Thank Alright, you. of course, sis. Walang anuman, sis. At maraming salamat, mga palangga. So, bye muna, sis. Bye, mga palangga. So, we will see you in our next video. Bye! Mwah, mwah. Bye, sis Ann! Bye.